Magandang araw mga bata! Kumusta na kayo? Naku, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Akong muli si Teacher May at sa araw na ito ay magkukwentuhan na naman tayo. Ngunit bago tayo magkwentuhan, may ilan lamang akong mga katanungan sa inyo. Kayo ba ay matatakutin? Ayaw ba ninyong mapag-isa sa inyong mga kwarto? O kaya naman ay ayaw ba ninyong maiwan mag-isa sa loob ng bahay? Dahil natatakot kayo na baka mayroong kakaibang nilalang na nasa loob ng inyong kwarto o kaya naman ay nasa ilalim ng inyong kama at baka kayo ay kilitiin o kaya naman ay hilahin ng inyong paa. Naku, mayroong mga batang ganyan na matatakutin. Ayaw na ayaw nila na mapag-isa. At ang mga batang Pilipino ay maraming mga kwento tungkol sa mga iba't ibang nilalang. Nako, sa araw na ito ipapakilala ko sa inyo ang mga kakaibang nilalang na yan. At titingnan natin kung talaga bang sila'y nakatatakot. Nako, masaya ang ating kwentuhan sa araw na ito. At pag-aaralan natin ang karanasan ni Luis, ang isang batang masyadong mahilig sa mga kakaibang nilalang. Kung handa na kayo, nako, mag-umpisa na tayo. Ito ang ating aklat sa araw na ito. Luis and the Enchanted Creatures. Ayan, nako. Si Luis at ang mga pambihirang nilalang. Ang kwentong ito ay hatid sa atin sa panulat at sa pagguhit ni Marcy Dance Lee. Ayan, basahin na natin ang kwento ni Luis. Okay. May isang batang nagngangalang Luis na wala halos ginawa kundi magbasa ng lahat ng uri ng libro. Isa siyang mausisang bata na nais malaman ang maraming bagay. Ang paborito niyang libro ay malaki, kulay lila, at naglalaman ng mga lihim na kwento tungkol sa mga pambihirang nilalang ng Pilipinas. There was once a little boy named Luis, who spent most of his time reading all kinds of books. He was a curious little boy and wanted to know many things. Luis's favorite book was a huge, violet one, which contained secret stories about enchanted creatures of the Philippines. Isang araw, binasa ni Luis ang libro sa ilalim ng malaking puno ng balete. Ang puno ng balete ay may di pangkaraniwang pilipit na sanga na sinasabing pinagmumulan ng mga pambihirang nilalang. Ang aklat ay talagang kawili-wili. Habang nagbabasa, nakilala ni Luis ang bawat pambihirang nilalang sa kanyang isip. One day, Luis read the book under the huge balete tree. The balete tree had strange twisting branches, from which enchanted creatures were believed to emerge. Now, the book was very interesting indeed. As he read, Luis met each enchanted creature in his mind. Isa sa mga nilalang ay ang kapre. Ang kapre ay malaki at pangit na nilalang na humihit-hit ng buhay na abo nito. Humihit-hit ng malaking abano. Maari ka ring malibing ng buhay ng abo nito kung hindi ka mag-iingat. Ito ay nangyayari
dahil ang mga binti ng kapre ay mapagkakamalang puno ng balete na pinagtataguan nito. One such creature was the kapre. The kapre is a big and ugly creature that smokes an enormous cigar. The kapre smoke can cause you to lose your way home. You can even be buried alive by its ashes if you are not careful. It is possible because the capre's legs can easily be mistaken for the balete tree in which it hides. Ayan, ako, mag-ingat tayo sa mga kapre. Yan ang kapre, ganyan pala ang kapre, ano? Yan, parating nagsisigarilyo ng tabako ang kapre. Sunod naman ay, yan. Okay. Ang tiyanak ay isa pang nilalang na dapat iwasan. Ito ay nagkukunwaring sanggol na umiiyak, nawawala sa kagubatan. Kung lalapitan mo ito at tatanungin kung bakit ito umiiyak, susunggaban ka ng tiyanak sa pamamagitan ng matalas niyang kuko at kakainin ka. Oo, ang tiyanak ay isang gutom na maliit na halimaw. Naku, nakakatakot. The tiyanak was another creature to beware of. It appears as a crying baby lost in the forest. If you should stop and ask why the baby is crying, the tiyanak immediately grabs you with its sharp claws and eats you up. Yes, the tiyanak is indeed a hungry little monster. So scary. Ang isa pang pambihirang nilalang ay ang tikbalang na may ulo ng kabayo at katawan ng isang lalaki. Kapag kabilugan ng buwan, ito'y nauupo sa puno ng balete, naghihintay ng biktima. Kinakain ng tikbalang ang sinumang dumaan sa ilalim ng puno sa isang lunok. Isang lunok lang. Another enchanted creature was the tikbalang, which has the face of a horse and the body of a man. When the moon is full, it sits by the balete tree, awaiting its victim. The tikbalang eats anyone that passes under the tree in just one gulp. Wow, scary. This one. At nariyan din ang aswang, na isang nakatatakot na bruhang may pambihirang kapangyarihan. Nililinlang niya ang mga tao at nagkukunwaring isang hayop. Nagnanakaw ito ng mga manok at baboy mula sa kalapit na mga bukid at nananakot ng mga tao gamit ang kanyang kapangitan at pambihirang kapangyarihan. Then, of course, there was the aswang, which is a horrible witch with magical powers. The aswang fools people by disguising itself as an animal. It steals chicken and pigs from nearby farms and frightens people with its ugliness and magical power. Mag-ingat kayo sa aswang. Beware of aswang. Ang nuno sa punso ay matandang nilalang na nakatira sa ilalim ng punso. This is punso. Okay, punso. Kung dadaan sa punso, kailangang magbigay galang at batiin ang di nakikitang nuno. Kung hindi, gagayumahin ka niya
para ipakita ang kanyang galit. The nuno sa punso was an old creature that lives under a mound of soil. In passing any mound of soil, you have to excuse yourself and greet the unseen nuno to show respect, or else it will cast an evil spell on you to show its anger. That's why when Filipino older people come to the nuno, to the mound of soil or punso, they would say, "Tabi-tabi po, makikiraan po," because they don't want to upset the nuno. Okay. Meron pa, nakakatakot, scary creature. Panghuli, nariyan ang batibat, isang nilalang na parang ahas na nakatira sa mga puno. Ang mabait na batibat ay gumagabay at nagbabantay sa mga manlalakbay tuwing gabi sa pamamagitan ng kanyang di pangkaraniwang katahimikan. Finally, there was the batibat, a snake-like creature that lives in trees. The good batibat guides and watches over travelers at night with its strange silence. Ngayon, kilala na ninyo ang mga kakaibang nilalang sa Pilipinas. Narinig naman ninyo ang aswang dati? O kaya naman ay ang kapre at ang tikbalang? Ano kaya ang nangyari kay Luis? Ipagpatuloy natin ang kwento. Dumating na ang gabi. Nang matapos magbasa si Luis, kabilugan ng buwan, di pangkaraniwang mga anino ang lumitaw sa kagubatan. Sabik na sa hapunan, nagsimulang maglakad pa uwi si Luis. Biglang lumipad ang libro mula sa kanyang kamay at bumukas ng nahulog sa lupa. Siguro'y mahangin, bulong ng natakot na bata, kahit na wala namang nikatiting na ihip ng hangin. Night had fallen quietly. As Luis finished reading, the moon was full and the strange shadows fell across the forest. Hungry for dinner, Luis began to walk home. Suddenly, the book flew from his hand and lay open on the ground. "Must be the wind," whispered the frightened little boy, though there was not even a slight breeze in the air. Matapang na sumilip si Luis sa libro, at mula sa mga pahina nito'y lumabas ang 6 na pambihirang nilalang. Luis bravely peered into the book, and from its pages emerged the 6 creatures. "Mga pagbati mula sa dakong paroon," sabi ng marangal na tikbalang. "Kami ay naatasang patunayan sa iyo ang kadakilaan ng aming mga kapangyarihan." "Hindi ito totoo," sigaw ni Luis. "Nananaginip lamang ako." "Greetings from the underworld," said the majestic tikbalang. "We've been asked to prove to you the greatness of our powers." "This can't be true," cried Luis. "I must be dreaming." "Kung hindi ka naniniwala, handa kaming magpakita ng kaunting demonstrasyon, hindi ba?" sabi ng nuno. "Oo," sigaw ng ibang nilalang. Si Luis ay nagitla at hindi makakilos. Nakatayo lamang siya, nakanganga. "If you can't believe it, then we are prepared to show you a little demonstration, are we not?" said the nuno. "Yes,"
shrieked the creatures. Luis was too shocked to move. He just stood there, open-mouthed. Nagulat na si Luis. Ano kayang ipapakita ng mga creatures? Tingnan nga natin kung ano ang mga kapangyarihan ng mga creatures na ito. Sandali lamang at ilalagay ko ang aking charger para hindi maputol ang ating kwentuhan. Dahil ang computer ni Teacher May ay naglo-low battery na. Okay. Sandali lamang po. Ayan, magpatuloy na tayo. Yan na ang mga creatures. Ito ang si Ednuno sa punso. Ito ang kapre, ito ang tikbalang, ito ang tiyanak, ito naman ang aswang, at ito ang batibat. Okay. Yan. Huminahon ka. Inalo siya ng kapre. Halika, hati tayo sa abano. Mayroon ka bang posporo kung sakali? Mabuti na lang at meron si Luis at inabot niya ito sa kapre. Ngunit nang humithit, ito'y nagsimulang umubo. Sinasabi na ng nanay ko na dapat na akong tumigil sa paghithit. Ubo, ubo. Kailangan na talaga, ubo. Relax, the kapre consoled him. Okay. Here, share a cigar with me. You wouldn't have a match on you by any chance, would you? Luckily, Luis did and handed it to the kapre. But as it puffed, it began to cough. My mom has been telling me to quit smoking. Cough, cough. I really should. Cough. Wala, inubo na ang kapre. Naku, dapat na talaga siyang tumigil ang paghit-hit ng tabako. Ang pag-ubo ng kapre ay gumising sa natutulog na tiyanak at nagsimula itong umiyak. At talaga namang umiyak ito ng husto. Wah! Iyak ng sanggol na tiyanak ng buong dama. Tumigil ka! Sigaw ng galit na tikbalang. Narito tayo para patunayan ang ating mga kapangyarihan, hindi para magmukhang katawa-tawa. Ano na lamang ang iisipin ni Luis tungkol sa atin? Tumigil ka! Tumigil ka! Wah! Sagot ng tiyanak na ibig sabihin, hindi ko kaya. The capra's cough woke the sleeping tiyanak and began to cry. And oh baby, did it truly cry. Wah! Wailed the baby tiyanak with feeling. Stop it! Shouted the angry tikbalang. We are here to prove our powers, not to look like fools. What will Luis think of us now? Stop it, I say. Stop it! Wah! Answered the tiyanak, which means, I can't. Magandang araw, Ana! Yan. Sa sandaling iyon, nais ng batibat na iwan ng puno at patahanin ang tiyanak. Ngunit nalaman nitong hindi siya makaalis dahil masyadong marami itong nakain noong hapunan. Samantala, nakapulupot ang aswang sa puno dahil takot ito sa ingay at kadiliman. Kawawang aswang. By this time, the batibat wanted to leave the tree to comfort the tiyanak. But it found itself stuck in the tree because it had eaten too much for dinner. Meanwhile, the aswang clung onto the tree because it was afraid of all the noise and the dark. Poor aswang. Kahit pala ang aswang matatakotin? Even the aswang is scared? Hindi ninapigil ni Luis ang kanyang tawa. Isang grupo ng nakatatawang mga nilalang.
Mawalang galang na po, sabi niya sa nuno. Maari niyo po bang... Huwag mo akong istorbohin ngayon, anak, sagot ng nuno. Kapangyarihang ipapakita? Anong kapangyarihan? Dapat maalala ko. Maalalang alin? Alin? Nakalimutan ko. Luis could no longer contain his laughter. What a fun bunch of creatures! Excuse me, sir, he said to the nuno. But can you? Don't bother me now, son, replied the nuno. Powers to show? What powers? I should remember. Remember what? What? I forgot. Naku po, makakalimutin na pala ang nuno. The nuno is forgetful already. Ito'y lubos na katawa-tawa. Nagpatuloy sa pag-ubo ang kapre, nagpatuloy sa pag-iyak ang tiyanak, nagsisigaw sa galit ang tikbalang, naipit sa puno ang batibat, nanginig sa takot ang aswang, at nagpatuloy sa paglimot ang nuno. Si Luis lamang ang natawa. This was absolutely extremely ridiculous. The kapre continued coughing, the tiyanak went on crying, the tikbalang shouted angrily, the batibat was still stuck, the aswang trembled in fear, and the nuno continued to forget. Only Luis laughed. Po, kawaawa naman itong mga nilalang na ito. Poor nilalang, poor creatures. Ano kayang nangyari? Nang papalapit na ang bukang liwayway, naging tahimik ang mga nilalang. Pakiusap, Luis, pagmamakaawa nila. Huwag mong ipagsasabi kahit kanino ang aming tunay na kalagayan. Kailangang matakot ang mga tao sa amin. Kung ililihim mo ito, padadalhan ka namin ng regalo. As the dawn neared, the creatures grew quiet. Please, Louise, they begged, do not tell a soul of our real nature. People need to be frightened of us. If you are able to keep this a secret, we will send you a gift. Ako, kailangan pala ilihim ni Luis ang tunay na kalagayan ng ating mga nilalang. Lumaki na si Luis at naging binata. Nagawa niyang ilihim ang mga pambihirang nilalang. At tulad ng ibang binata, umibig si Luis sa isang dalaga. At sa araw lamang ng kanyang kasal, naisip ni Luis na ang kanyang pakakasalan ay inuubo kapag may kasamang naninigarilyo, madaling umiyak, mabilis magalit, madami kong kumain, takot sa dilim, at makakalimutin. Luis grew up to be a young man. He had been able to keep his encounter with the enchanted creatures a secret. And as most young men do, Luis eventually fell in love with a young woman. It was only on Luis's wedding day that he realized that his young bride coughed in the company of smokers, easily cried, angered quickly, ate a lot, feared the dark, and hopelessly forgetful. Totoo ba ito? Hindi. Hindi maaari. Hindi maaari. Maaari? Ngunit ang totoo'y siya nga. Ang pakakasalan ni Luis ay ang regalo na ipinangako ng mga pambihirang nilalang. At alam niya ito. Kitam? Could it be? Nah, it couldn't. It couldn't be. But it was. As a matter of fact, she was. Luis's bride-to-be was the gift that the enchanted creatures promised. And she knew about it. See? Oh, nako mga bata, nagustuhan ba ninyo ang ating masayang kwento ngayong araw? Si Luis at ang mga kakaibang nilalang.
Kaya kung kayo ay matatakotin, huwag na kayong masyadong matakot, sapagkat ang mga nilalang na ito ay hindi naman talaga mananakit sa inyo. Siguro, subukan ninyo silang kausapin. Baka sumagot sila sa inyo. Nako, hindi ko alam. Hindi ko masisiguro. Pero kung sakali, sabihin niyo sa akin at ikwento ninyo sa akin ang inyong mga karanasan. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa hapong ito at parati ninyong tatandaan, magiging mababait na mga bata, masunurin, magalang at mapagmahal sa ating pamilya, lalo na sa ating mga magulang at ating mga lolo at lola. Mag-iingat kayong parati ha, hanggang sa susunod nating pagkukwentuhan. Bye-bye muna!